sex is important. Kasi kung walang sex, walang 7. Tanga, wag kang malibog. Masarap naman talaga magkamay. Lalo na kung may kasabay. Kumain ba? Parang authentic spaghetti. Yan yung cinnamon nila. Ang lungkot. Para siyang pwedeng pang ano. Alam mo yung pampato sa piko. Matigas. Ito din, matigas. Lagay ko na lang kaya ito sa bag ko. Baunin ko na lang. Para pag nagutom mo. Lungkot. Yak, cinnamon tapos ano, soup. Yeah. Lungkot eh. Masira yung ngipin ko dito. Hi guys! We're here at Ikea. Ikea. Sorry, di nyo kinay sapato. Yeah. Ay, pang mayaman. Hi guys! The Ikea shoes. Si mama. Sabi mo. Diba may iniis-ka ng tayo? Ito yung divisoria ng mayayaman. And they're here. We are going to the cafeteria. Kaya sila ka-strict guys dito sa Ikea. Kailangan mo talagang pumila, kailangan mo talagang pakita yung box card and your identification ID. Okay, kuha na tayo ng card. Tatlo na siya. Ha? Tatlong tray na siya. Yan, ganitong pagkain dito guys. Oh. Naka-cage yung mga food nila guys. Excuse me. Chicken wings. Yung pet ko miss. Swedish. Baked salmon. Ano sa'yo? Swedish meatballs. 15, 20. 16. 15. Kaya? Pag-rice kayo. Baked salmon. Oh, this is rice. Let's get some soup. Gusto mo soup? Siya na lang to. Oo, sige. Para matikman lang natin. Let's taste their mushroom soup.
Yan yung condiments. Paka-organize. Baka pagpatayungan ganito. Charot. Pa. One teaspoon. Yan. Ay, pak. Yan. 1 teaspoon. Apa? Ayaw. 2 teaspoons. This is their mushroom flour. And almond chocolate cake, cinnamon, we have fries. Paris lang natin kalanatin. Parang nagsisisi. Bon appetit! Masarap itong berry na may ano. Ang papangit daw ng post ko. Bakit? Pinost ko ba yung mukha mo? Huwag kang patakam, kundi ka naman papatikim. Bakit si Pwede pa yung nag-uwa niya ito, merong mushroom. Yung loob ng meatball. Mas masarap yun. Yes! Pero dapat ano lang Ito. May rice na. Parang authentic spaghetti. Yan yung cinnamon nila. Ang lungkot. Para siyang pwedeng pang ano. Alam mo yung pampato sa piko. Carrot. Plain nga. Loki me. Diba, ngayon lang ako nakakain ng carrot cake na lasang celery. Ano yan? Ang tawag doon kasi diba puring-puri yung ano. Ayan yung ano. There's a lounge here. Ay, ganda niya. Oh, for only $1.99.
Ganda siya. Budget eh. Ito, medyo malaki. Matwad. Pwede ito sa ano? Sa CR. Kasi maliit lang siya. Patinta. Fight lang ba kayo? Saka kayo malita. Let's play. And we're going home. Budol. Ikea budol.